Ayan, ayan, oh. Ayan, oh. Wow. Ayun mga kagamba, mag-unboxing tayo ngayon ng Tagalog, ha. May dumating tayong Tagalog na sarili natin pailaw na quality na Tagalog mga kagamba. Hindi kagaya mga nakaraan na pagkamahal na ay nako mga puto pa ang laman. Yung mga parating ng ibang mga magagamba dyan. Oo. Medyo bumaba na ang Tagalog ngayon, gumanda pa. Pero ewan ko lang, baka susunod na araw, pumangit na naman ito. Isa pa, yung ibang nagpauso, naglaos na, kaya hindi na nag-aagawan ng supply ngayon. Medyo lumuwag na yung supply ngayon. Kaya yung iba dyan na gusto magpauso, ngayon kayo magpauso kasi nalaos na yung ibang nagpa-uso nakaraan sa may parting North Metro Manila. Hindi totoo yan. Palaos na sila niyan. Ayun, shoutout muna tayo kay Dick Vizcara, kay Diosdado Johnson, kay Big Boss Spider, Damang Vlogger, yan, shoutout sa iyo, ha, Damang Vlogger. Si Tommy Abad, yan, shoutout sa iyo, Tommy Abad. Kagambal TV, yan, si Glenn Code Ed, yan, shoutout sa inyo mga kagamba. Ito, panoorin natin itong quality kagamba na to, na Tagalog. Ilawan natin. Mas maganda ba pag may ilaw yung cellphone ko? Nag-i-reflect ka, hindi pwedeng buksan at ano. May electric pang hangin. Ayan, ayan, oh. Ayan, oh. Wow. Hindi sa quality, kasi quality. Yung mga o-order dyan, wag nang tanong, order agad. Dami pang tanong kasi kakatanong, mamaya ubos na yung gagamba, wala na. Kunti lang supply ng gagamba natin, quality. Katatanong, haba ng usapan, ay ang dami ko rin kinakausap. Nung umorder siya, sabi ko, wala na. Kausap lang tayo eh. Sabi ko sa iyo, huwag nang puro tanong. Hindi naman masama magtanong. Pero, mga tanong kasi na, ano ba yan? Malalaki ba yan? Tagalog nga eh. Pagka-Tagalog na usapang gagamba, alam na this. May good ba yan? Yes Pag sinabi ko lahat nung tinatanong mo, oo lahat eh. Baka magulat ka. Tapos, pagdating doon, maliliit, sasabihin, ay, scam si Tatay Mindo. Na-scam ako. Yan, hindi naman sa quality. Quality. Malikot. Hirap mag-unboxing pag ganito mga malikot. Wala na ako nakikitang pangalan ko sa box, ha. Bali, kilala naman na tayo. Yan, no? Order na agad at para hindi maubusan. Nasa tamang sukat, nasa tamang presyo. Mura nga, pero kuto. Binabagsak nga ni Pacquiao yan eh. Si kuto. Yun, no? Next, another box. Ayan, malaki ang butas yan, malalim pa, pero tignan nyo. Oh, yan ang basihan. Malaking butas niyan na malalim. Pero tingnan nyo naman. Pasok sa banga. Pilitan talaga akong Commonwealth.
May kaya sa buhay kasi yun. Para sa anak lang niya. Yun. Sapaw. Sabi na naman nung iba dyan, Jolene. Pag payat naman, sasabihin. Ayan. Sabi naman nila, Sumbi. May maipintas lang. Pag gumagaya sa akin mag-video eh. Oo. Kasi dati, pag nag-video sila, papadaan lang eh. Ngayon, pahaba ka na ng video. Ay, pinupokus na ng todo. Isang buong pelikula na yun, ano, pre, yung haba ng video. Di ba dalang oras na, hindi ka pa tapos? Kakainit. No? May good size daw yun. May good size naman ng Tagalog. Pero pag good size ng Cebu, tinapat mo, naging tangkal ng Tagalog. Ang kala Cebu. Naging tangkal ng Cebu. Sabi pa nila, PM is the key. Hmm. Sabi ko doon sa nag-comment sa YouTube. Tayo paano mag-order? Sabi ko PM. Sabi niya, PM. Oh. Hindi niya alam yung PM. Sabi niya, PM ka. Sabi ko, PM. Sabi rin niya. Ang galing talaga. Para yung may isa na, boss, pwede pakita yung CR nyo? Pinicturean nga yung CR. Ano yan, pre? Puro babae yan, yung nakabukod niya. Hindi, may lalaki. May lalaki din. Iba buntis na, no? Buti hindi pinapatay pag nanganak. Minsan, pinakain. Pag hindi mo napakain ng ayos. Ayun, tinutukoy yung lagayan. Alright. So, yun, napanood nyo mga gamba. Susunod na araw, mga labanan naman. Abangan nyo mga gamba. Alright.